Kaya diretso. Kaya diretso. Awal. Sige, try bilakan. Try bilakan. So, bigla, bangon. Oo, bangon na. Ayan na. Nakuha isa. Ay, silat yun. Nakuha isa. Pero guys, yung maga niyan, nasa loob pa. Nasa loob pa yan. Ganun pa yan. Sige, ganun mo. Ay, pusa. Ay, ayos na. Relax mo lang. Ako lang. Relax mo lang. One more. Hinga. Relax mo lang. Relax. Abot mo na ba? Diretso po, diretso. Rambut mo lang, ito. Yan, tulis mo lang ito. Yan. Rambut yan, ganyan. Rambut. Rambut lang, rambut. Yes. Yan. Wala. Yes. Nag-usap ito ba? Lock mo. Tumula. Tagal mo lang. Tumula. Hinga. Huwag kang magat na.
Allergy, wala. Wala naman. Wala. Kaya mo tiisin ganyan ang higa mo. Kaya mo tiisin. Kaya naman. Taas ako doon. Ang hinga dito. Inhale, exhale. Yan, tanggal na. Yan. Pagkatapos mo, relax ka lang. Kung babangon, hinga ka lang ng malalalim, ha? Sunod mo, biti mo. Inhale. Exhale. Relax. Hinga malalim. Hinga. Hinga malalim. Hinga. Tagdig. Hinga. Hinga. Hinga malalim. Hinga. Titigan na may pain. Parang yung lubid na tumunog. Circulate. Hinga. Hinga lang. Hinga. Habang may pain. Breathing mo. Ulat, di ba? Tumama, di ba? Hinga lang. Kaya mo yung fluid mo circulate. Hinga lang natin. Swerte mo, sumama. Yung pinakabewang, sumama. Yung pinakabewang. Sawa ko yung ano. Sumbong spine mo. Mm. Ayos. Saan masakit? Anong part? Anong part masakit? Hindi. Relax. Isa na ito. Kahit ito. Relax ka rin. Hinga lang. Habang may pain, hinga lang. May pain yan. Tagal na eh. Isang taon na. Kaalagaan mo ng hot compress. Ngayon, pagkatawa, within 2 weeks, hindi nawawala. Makakalasingan. Kailangan. Pero kung mawawala naman siya, okay na. Kung hindi mo wala sa loob ng isang linggo, 2 linggo, feeling mo parang bumabalik yung dating sakit. Kasi hanap ka sakit, balik mo. Pero kung hindi na, okay na. Hindi gumagapang na yun. Oo nga po, taas na. Lulungko ka na. Nasa ano lang siya, isang part lang nung una eh. Maliit lang. Tapos sumabot na po siya sa gitna ng likod. Hanggang pa, hanggang mapataas ang pataas na. Kaya Isang kilos mo pang mali, lulungko ka na. yung pag-ikot kong ganyan, hindi po ako, basta makaikot, lagi po ako nagigising. Tapos, Ngayon, sikapin mo lang muna na makadiretso ka lang na higa. Sikapin mo muna. Kasi ano yan eh, magat pa yung mga ugat mo yan. O ba kaya, ano lang, unang layer pa lang, ibabaw. ayun yun. Nahilot to. Pero kung kaalagaan mo ng hot compress, kung namamag ang nerve sa ilalim pa, mapapainitan. Mamawala yung pamamaga nun. Pero kung di mo tatrabawin, dito ulit yun. Kasi magapa sa ilalim. Dito ulit yun. Iinom ka ng malamig, alak, etc. Acid, dito ulit yung pamamaga yun. Luluto ka, masakit ka naman. Ibabaw lang kita pa. Lima ko lang hanggang saan kaya mo pwede kasi mabubugbog na. May hangganan kasi ang hito. Hindi pwedeng isagat. Mabubugbog naman ang ugat. Yan, Saan mo nakakabili mo yun? so, layang po. Shopee Lazada, hot compress. Take mo lang hot compress. 126 pa na. 126 pesos. Kagain mo yan. Tapos huwag kang gagawa. Virgin coconut oil ang gawin. Ang gawin ng oil. Maluluto naman yung ugat mo. Umamaga din. Natural lang. Nabilang siya natural lang. Ito yun pa? Wala na. Kaya mo lang bumangon. Kung kaya, diretso. Ba kaya diretso? Oo. Sige, try mo lakad. Try mo lakad. O, bilang. Bangon. Oo, hindi mo bangon na. Ayan na. Nakuha isa. Nag-isilap yun. Nakuha isa. Pero sa isa, yung maga niyan, nasa loob pa. Nasa loob pa yan. Ganun pa yan. Sige, ganun mo. Ay, puso. Ayos na. Ayos na. Swerte mo na.